channel. It's me, Genie. So today, ga-unbox na naman tayo ng another purchase online. So, may nakita naman ako online and ang ano niya is lucky necklace, no? Lucky Genie necklace. So, kakarating nga niya today and ito na siya. So, open natin siya. I bought this one from Adarna and Charm. So, earlier, meron pa siyang another plastic. So, syempre, kailangan natin siyang i-disinfect. So, ayun, na-disinfect na natin siya earlier. So, ito na yung pinaka last plastic niya ulit. So, let's try to open it. So, according to what I read regarding this one, lucky Genie daw siya. So, once ma-receive mo siya, it's like, magiging lucky ka daw. So, ako naman, I just wanted to have this feeling of good vibes. I know naman that yung ano natin is still, we have to have our faith pa rin naman. And the best na kailangang sandalan. So, I just bought this one kasi curious din ako. At the same time, so lang yung mga feeling positive lang. So, why not? Kasi marami siyang good reviews at marami talagang positive comments talaga regarding this Lucky Genie. And aside from that, meron din silang sinasabi na it's good daw siya, glow in the dark. So, medyo ano ko dun sa mga ganun besh. Medyo na-amaze ako sa mga ganun mga glow in the dark. So, let us see how true is it. So, let's open na kung gano'n siya kagaya. So, I have here scissors na. So, I have to open na. So, may bubbles siya. There you have it. So, madali lang naman siya. Tcharan! So, ito yun. So, ayan siya guys. So, baliktad nga lang siya pag nasa video. So, ito po yun. So, ang ganda ng box niya. Medyo na-deform siya ng konti mga besh. Na-deform siya ng konti. Pero okay naman. So, ganito pala siya. So, let's try to open. Excited ako. Open. Pull. Oops. Mukhang hirap naman i-pull. So, dahan-dahan lang natin. Besh, waps. Ang hirap. Wait lang. Sige. Nilalaban siya, besh. Ito na. Tcharan! From the looks of it. Maganda yung amoy, pero okay lang. So, yan. Naku. Kaya lang mga beshi waps, mukhang yan na. Mukhang sa katagalan is natunaw na. Tingnan mo. Natapon na yung liquid. Ayan. So, ito na yun. Ayan siya mga besh. Nakita nyo ba? Ganda ng kulay niya, kaya lang. So, silver siya. So, may charm. So, let's see. Dumikit na siya mga besh. Ayan o. Okay. So, let's see. Ano ba to? Dumikit na siya. Hindi ko na mabasa. So, according dito, Lucky Genie and Adarna and Charms. Thank you, Agnes, for purchasing Lucky Genie by Adarna and Charms. Upon wearing, you are blessed by... Hala, hindi ko na mabasa mga beshi. Kasi naman, nabasa na siya, oh. Ano pa ba mababasa ito? So, try natin basahin. And back. So, ayan, basahin natin siya. Thank you, Agnes, for purchasing Lucky Genie by Adarna and Charms. Upon wearing, you are blessed by majestic energy that provides you good luck in business. Luck? Ano ba to? Wealth, business, family, career, friends, and many more. Lucky Genie also protects you from, ano ba yan? Hindi ko na siya mabasa. Hindi ko na siya mabasa mga beshi waps. Anyway, so, check na lang natin siya. So, ito na yun. Tanggalin natin yung plastic. Ayan. So, medyo, ano ba kasi ito? Natapon siya mga beshi waps. Sayang. So, hindi siya pwedeng basta-basta. Ano lang. Kasi natatapon siya mga besh. Yan. Ayan, kitang kulay niya. Diba? Ayan siya mga besh. O, diba? Siya naman malabo. Ayan, blue na blue yung color. So, try natin siya. Alam ko, bakit parang may malagkit na thing? So, let's see. Ang haba naman ito. So, yung chain niya is gawa daw sa silver. So, let's see. Kung gaano ba ito kahaba. Hindi ko maalala kung gaano siya kahaba. Pero bakit? Parang hirap niya i-antay pa rin. Magkapungul-bungul na siya. Mga beshi. Medyo hindi ko alam kung paano siya i-antay pa. Pero let's try. Let's try to wear kung maganda ba siya. And I hope and pray that this will give me a positive outlook in life. Wala yung mga negative vibes dyan. So, kailangan natin yung mga beshi. Lalo na ngayong meron tayong mga nararanasang pandemic. So, malakas makahatak ng mga negative vibes today. Pero, ayan. Malapit na. Oh my gosh. Ayan na siya. Chinin. So, let's wear it. Medyo malagkit. I hope hindi siya nagaan siya damit. Ay, ang taray niya mga besh. Ang ganda mo. Oh. Okay, so that's it. So I hope this will really give me a good luck, good vibes, and I will try to test mga ilan siguro mga araw pa. So thank you so much for watching. So if you want to see me doing another unboxing, you just follow me, my Facebook page, Agnes Aldaya Trinidad, and please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much mga besh. Bye-bye!